So what's up mga the best, for this video mga the best ay na-invite po tayo na Hanson family sa kanilang outing mga the best. At kaya tara na mga the best, luto muna tayo ng kakainin natin. Kaya tara na. At syempre flex ko din po pala yung pupuntahan natin, ang Hacienda Vistamar dito sa Calasio. Kaya tara na! So for this video guys, pupunta tayo dun sa Hacienda Vistamar. Kaya tara na! At sino nga po mga kadabes, nakarating na tayo dito sa Hacienda Vistamar Resort dito sa Calasio. Kaya pasyalan na natin to. Kaya tara na! At syempre mga kadabes, shout out din po sa mga nakasama ko po sa pagpunta dito sa outing na ito. Kaya maraming salamat sa inyo. At okay mga the best, this video guys is for you. Kaya tara na, enjoy po. Taga saan kayo? Taga Malasigi. Malasigi? Igan? Marami kayong pupunta dito? Saan piswang naman dyan? Thank you, thank you. Okay lang. Ikaw nga nagsayaw, sasayaw sa bukidnon. At yun nga mga kadabes, hanggang dito na lang po tayo mga kadabes kasi mga nakla. Kaya bye-bye na po mga kadabes. Is here Coach Archie nagsasabing the best kayo. Masiba-siba niya. Tara na, bye-bye po. Maraming salamat sa inyo.